Hello mga kaibigan. Kami po ay walang magawa sa buhay. Kami ay nagjo-joyride ng ating asawa. Yan, kasama ko siya. Hello. Ayan. So kung makikita ninyo, nandito kami sa tabi ng dagat. Ayan o. Ayan. So kung makikita ninyo, first time namin pumunta rito. Ito yung part ng Lingayen papuntang Binmali. Ito yung ginawa nilang pakita ko sa inyo, mga resort. Yan o. Ang dami palang mga resort dito. Pasyalan. Yan mga kaibigan. Marami palang mga resort dito. So kaya kung kayo ay naghahanap ng mapapasyalan, pasyal kayo dito. Yan o, nakaka-relax o. Nandito kami ngayon sa daan kung saan ito yun o, yan o, nandyan sa dagat o. Walang katao-tao dito guys, no? Masarap pala dito, no, mamasyal. Ito madadaanan natin, dito yung dinaanan namin kanina. Madadaanan natin dito yung ang daming mga magkagandahan na mga resorts ngayon dito. Tingnan nyo, ito yung unang-una. Yan. Kasi pumunta ka na kami doon sa dulo eh. Yan, makikita ninyo yan. Yan. Mga resort dito na magaganda oh. Yan mga kaibigan oh. Yan. So nagsulputan ng mga magagandang resort dito guys. Yan oh. Kung kayo ay naghahanap ng mapapasyalan, dito lang sa Lingayen ito. I-post mo. Ayan. I-post mo. Ako. So yan, Bali Beach Resort. Tingnan nyo guys oh, napakaganda. Siguro pag gabi dito, maganda rito. Ang daming tao siguro dito. Yan, Binmali na pala ito, Binmali. Yung Binmali at saka Lingayen, nagdugtong yan eh. Ito yung pinagawa nila. Baywalk Binmali. Yan oh, maganda oh. So kung kayo ay naghahanap ng mapapasyalan, yan, pwede kayong pumunta rito. Yan mga kaibigan. So first time namin pumunta rito. Dati kasi ano to eh, ginagawa na kasarado, hindi ka pwedeng dumaan dito noon. Pero ngayon, nung inopen na nila doon, eh siya naman nagsulputan itong mga magaganda. Yan ang Dana's Place. Wow. Yan ang magagandang mga resort oh. Harpas Beach Resort oh, yan oh. Maganda mag-swimming dyan. So walang masyadong mga customer pa siguro dahil gawa ng kokonti pa lang nakakaalam. Yan, ito resort din ito sigurado. Yan. Wow, ang ganda mag-live dyan Modern house. Yan mga kaibigan. Chula. So pagka bakasyonan sigurado, no? Pag holiday, ang daming tao siguro dito, no? Or pag gabi siguro, pagka hapon na, maraming tao na dito kasi ngayon tanghaling tapat kami kasi pumunta rito alas 12 ng tanghali. Yan, no? Kaliwat kanan yung mga nagpapagawa dyan, no? Ito, oh, simula dito, no? Kasi malapit na kami doon. Yan, oh, magaganda, oh. Ibig sabihin, pag gabi dito, maraming mga taong pumupunta rito. Yan o, may only rice pa dyan o. Mga kainan. Masarap pala dito pupunta rito, no? Yan mga kaibigan o. Oh, above sea level, resto bar, kape. Oh, yan. Kung naghahanap kayo ng mga mapupuntahan na kung saan ay preskong presko na nasa tabi kayo ng dagat, ano, parang nasa Boracay na rin kayo. Ayan mga kaibigan. Yan. Tabi-tabi ang mga resort dito. Wala pa silang mga customer. Kaya pwede kayong pumunta rito guys. Kaya pala pagka hapon maraming tao dito, no? Ayan o. So medyo mahaba-haba yan. Tabi-tabi ang mga resort dito guys, no? Parting Binmali ho ito. Yan. Diyan kasi sa banda dyan. Yan. Liliko na kami dyan eh. Oh yan o. Kontiki Breeze Hotel. May mga hotels pa. Yan, ang gaganda nga ay mga resort dito guys, no? Kaya kung kayo ay naghahanap ng mapupuntahan, maganda ho dito kasi yung simoy ng dagat ay sigurado ay malalanghap ninyo. Sariwang hangin,
Tsaka maganda rito guys, ano, pagkahapon makikita mo yung sunset talaga. Ayan o. Ayan o. Kakaliwa na kami dito. Kami ay pupunta doon sa Dagupan na. Kami ay magpapagupit dahil wala nga kami magawa sa buhay. Ayan. Nag-joyride lang kami guys, no? Tapos mamaya kasi Friday ngayon ay magsisimba kami doon sa Kalasyaw. Papasalamat naman kami sa mga blessings na mga binibigay ni Lord. Ayan. So kailangan tayo ay magpapasalamat kay Lord sa mga blessings na binibigay sa atin. Okay? Siyempre, bago ang lahat, kung kayo ay bago pala na napanood ang aking channel, ay siyempre huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell para sa mga susunod natin upload. So ngayon, hanggang dito na lang ang ating vlog. Okay? Maraming salamat.